Apay, anaga po kakatungtungan na. Ano na nakanatang nga tao. Kung madi mo mga natin nga taong baka puro alak na tubublain na. Tapay ama nagbalik dito nga tao. Ay na, di ka mga gungungay. Kaya bang kitin naman dyan ay tagtungtong ba? Apay nga siya tibaon mo, ano kaya musika? Alang sakti baon mo. Kaya ba na rin? Apay nga madi na kayat. Kaya nun sa makita ng makaungat ah. Sige, tatay ka pa ya. Banal na tato yun. Hindi sa sardinas. Ni, kulpay. Hindi pa ni may isa. Ay. Ato yun. Tatakam. Madi ko nga puputang. Lukata mo na. Napala lukatan. Dati talaga Rude. Mulig ka. Mulig ka. Dati ka boy. Dati ka pa ya. Takam. Bisa mo magkapunta. Ha? Balikat. Bisa mo. Imanan ako na aararin ko. Hoy, apay ka dumata? Oo, kasama daw lang ako doon. Apay lapay ko ako na ito yata. Nagpuskol mo rupa na nga mapampay dito eh. Kaya nang makatungtong ni Emma. Tama. Pinilos ko ron. Apay, anaga po kakatungtungan na. Ano na nakanatang nga tao. Kung madi mo mga natin nga taong baka puro alak na tubublain na. Tapay ama nagbalik dito nga tao. Ay na, di ka mga gungungay. Kaya bang kitin naman dyan ay tagtungtong ba? Apay nga siya tibaon mo, ano kaya musika? Alang sakti baon mo. Kaya ba na rin? Mukis ti sabam, damdama ka lang ah. Ano? Sa labaw mo na yung munugay. Ang tubuti walang kanyak. Natakam nga yan pala ha. Natakam ni Bakto yung kurura yun. Nice. Gamit ah. Lasig sigurado ata boy ah. Nilaki ni Bago. Syakpay. Ikan tumo papatsing ki. Kulbot sa atin eh. Payaan ka rumaring. Beg mo nga ron. Yung sa amin kahit rumaranda rin. Emma? Emma? Gumising ka dyan. Nandito si Baak. Gusto ka daw niya kausapin. Emma? Emma? Gumising ka nga! Emma, sampai katang ubra tau. Tala rumoratan sigurado ata. Emma! Ano, ayaw mo talagang bumangon dyan? Bala ka nga dyan. Matulog ka maghapon. Di nang sa amin kahit rumaranda rin. Rumorata. Ba, make up mat asuro. Kapapintas kanya, bago rumuar. Ingatan. Awan, di na kaya urumwar. Di na kakano kahit katungtong. Apa yang mati na kayat? Kaya nun sa makita ng makaungat ah. Sige, tatay ka pa ya. Maruwam kan. Apa yung tining panak mo? Damdamag na tao. Magbibig sa pa yun. Sila ka lang sino ka gibabaw. Uray si Kama, nagpuskol tarupang nga napangkape dito. At itumig naman. Kijakmit kayo mapan dito. Inaahos na lang ato. Nalaing mo nga lakay. Sige, lalakayan ka. Naalam pa yung ulo ko di kabsa ko. Ang babain mo. Kasawa ka mo ba? Dama babayin na. Kasi lang. Kumana ka wala dito yan. Di nakakain na ading ko. Nasutal na amsunan. Apa yung pagawidam? So naman dito eh. Tama surbalan di problema dan. Madi nga si katikatongtong ko. Sa madi ka nga sumusumbat. Kaya mo kasi patamatangiwa mo. Ano, Mr. Andres. Kung alam no, daitim ding iwat na. Tatay pa nga sa una, nasakit nila payag ko. Mapis naman. Ito na lang nakat na. Si Kati Dayo ito giwa na.
tingiwa ka? Hindi yan baga nga daitok tangiwa ang bakay. Iba ka lang ibaga ka dyan, mali nga siya. Magawa jay, si ka nga lalaki, maruwam ka nga talaga. Apay, dati magbaka nga kasjay. At anay nila kay mo. Ate mo, tipasa naman yun. Yung ganyan ba? Tayo papananta, pagkakortahan nga dyan. Diba? Ayun gayam, ang taladyayin, sayang mga dyan. Sigurado nyo nga pagkakwartaman tapaparan yun. Apa, ipapanan nyo manan. Hindi kami nagpapalibor di laod bakay. Pakyawang may, si Arajay, septic tank. Kami ka nagkalay. Sigurado nyo nga kalik kayo nga duwa. Numating si kayo kalik na si Bibiyak. Wan, sigurado aja bakay. Agor unong nga rote kwarto ni Baak, tadapang pa-check up ni Emma. Pang pa-check up. Arak ate, una-una ka sa taubing na. Oo, na may pinagkit-kitam kanya akon. Doon to paintid ko nga kwarta kin Andres, panggastos kin Emma. Kunam sideline mo din mo kinyak nga sa ngaribaw. Bagam tigpaypay sa. Kung matita pa din tayo isang aribaw, so binulod ko pa lang isang aribo ni Baak. Sika nakalalaing kang gulbud ah. Si Kamat, umadi ka ngagtira mo, dik pagsubsob yun na adin ko dyan pala iyong. Sa bara kanya na bakay. Agtinungatan. Nung madidungag kanya kata, pag-uto ka maming urmo na. Sika, nagtinuti pagpagak. Puro kalukan tayo, sungsumba mo. Si Kantuming amoy. Hindi man natin pa panantan. Sige raw tan. Takam. Oh, sigurado nyo nga trabaho tapapanan nyo ah. Madim nga, sungsung ara ka talaga kay Kwabak. Ito, kas sigurado. At least ayusan. Kung tumutiwalam kanyak eh. Sigurado ka nga Rodan Andres nga mabali na agpasya pa sa rito yan. Kuwan ah! Nga lagi tating nga taon na yan. Kung tumutiwalam tiwalam. Bayan ako ta. Yeah, boy. Ayun gayam Andres. Pagtrabawan tatatangay ka mo mapaggubraan ta. Nga lagi tato yung nagbirok ta ah. Palusot lang ako ta din. May kam.